punchline, dulot nito ay katatawanan sa mga manonood. Pero sa likod ng mga halakhak, ang kwento ng isang anak na nangungulila sa pagmamahal ng kanyang ama. Ang certified madamdaming kwento ni John Sweet Lapus. Sa SIR, anak. Bunso sa dalawang anak si John ng kanyang inang teacher na si Sally at amang si Jojo Lapus na isang kilalang manunulat ng mga action movies noon. Sa murang edad, agad siyang namulat sa isang mapait na realidad. Your parents separated when you were 11. Nabuking lang ng nanay ko na apparently ang tatay ko may kabit. May time pa yung nanay ko nakikiusap sa tatay ko na kung pwede parang kung di mo maiwan yung babae niya, mag-a-alternate na lang. Parang NWF ka rito, TTH ka doon. With may concept siya, makita lang ng mga kapitbahay na umuwi ka. At 11 years old, ano yung intindi mo sa mga nagaganap sa paligid mo? Siguro it's the fact na mas close ako sa nanay ko, te. So ang nangyayari, parang care ko, malis yung tatay ko. Ah, talaga? Oo, kasi minsan nga naiinis ba ako sa nanay ko, pinupull out ako sa school, kasi isasama niya ako, hahanapin namin yung tatay ko. Patating naman namin, hindi naman kami kinakausap ng tatay ko. Tapos nanay, pag nakita mo ang tatay mo, mag-iyak-iyakan ka, yakapin mo, sabihin mo, miss mo na siya. Ako naman namimiss. Nagkaroon ng time na ang ate ko naman ang naging kabak-to-bak niya. Kaya lang yung ate ko napaban na dahil yung ate ko nga binugbog yung kabit ng tatay ko, hinampas ng flower vase. Did you ever have resentment? Dumating na yung time, bubuksan ko yung repo lang laman. Nani ko pa uutangin ako sa kapitbahay ng sardinas, bigas. Doon na yung, bakit ganito? Bakit? Ba't ganito yung buhay namin? So nung kasi nga, iniwan ako ng tatay ko. Noong college ako, nag-working student ako, nagtrabaho ako sa isang fast food chain for 2 years. Nakagraduate sa suite ng HRM sa UST. Pero tila iba ang nakatakda para sa kanya nang mapasok siya bilang staff ng isang programa sa ABS-CBN. Showbiz. Researcher ako ng showbiz lingo. Yan ang unang-una kong trabaho. Siya naging akong head researcher. Tapos naging na rin ako eventually na segment producer. Yung mga blind item ng showbiz lingo, labi lang kami. Crispy per minute, yun ang first regular show ko as an actor. Okay. So doon na nakilala. Ang last na trabaho ko as a staff, at the same time, pinakamataas na posisyon ko, I was the creative associate producer ng The Buzz. Pictorial director ako ng Star Cinema at talent coordinator ako ng Sharon. Parang bakla, mamili-mili ka na. Nag-resign na ako sa lahat ng trabaho ko as a staff. By year 2000, namayagpag ang karera ni Sweet. Napabilang siya sa napakaraming mga pelikula at programa sa telebisyon at kinilala bilang isa sa pinakamagaling na komedyante at host. At nanalo pa siya ng ilang awards. You were in the same industry as your father was. Mm-mm. Naisip mo na baka at some point magtatagpo yung landas niyo? Na nagtagpo naman nung earlier days ko as a researcher, shooting ng pelikula ni Bong Revilla at saka ni Marcel Soriano. Si Maria, nak, andito ang father. Hindi siya lumabas. Yun, sinasabi na lang sa akin ng yun, nila Bong tsaka ni Maria na siguro nagigilty nga daw. Lowest point ang career mo? Wala akong trabaho. Pero di ba? Meron, may clowns once a week. Uh-huh. And at that time, meron akong tabi mga baklang ABS, nagtayo kami ng bar, yung Eskinita. Eh, hindi naman kumikita. So, mga pera namin, labas lang na nalabas. Lowest point of my career is the time na nalaos ako. Hindi ko choice na wala akong trabaho. Ang dagok na ito sa kanyang buhay, tila nadagdagan pa ng biglaang pagpanaw ng kanyang ama. In spite of your problem with your dad, nung namatay daw siya, ikaw ang nag-asikaso ng lahat. The most stressful 5 days of my life. Why stressful? Of course, stressful because it's a painful happening. Yung nanay ko namatay, yung tatay ko nasa Amerika. Pwede naman siya umuwi, pero hindi ko napinamuwi. Hindi ko papayagan ng nanay ko na mahal na mahal ko na mapupunta sa ganung sitwasyon ng dalawang asawa na kaupo, parang pelikula. Ang gusto mangyari nung isang pamilya, sila mapupunta ang bangkay kasi sila na daw ang kinakasama. Ang sabi ng ate ko, hindi, inagaw mo na nga nung buhay. Ngayon, bangkay na lang, akin na yan. Amin na yan. To be honest, nung first night, kailangan ko maglungkot-lungkutan kahit wala naman ako nararamdaman na lungkot. But he's still your father. Doon nga nang gagaling yung lungkot ko, te. Bakit namatay ang tatay ko, hindi ako nalulungkot. Ano, pusong bato ba ako? Masama ba akong tao? Ganun talaga kasi walang nabuong relasyon. Ang desisyon is i-kekermate pag-ahatian ng abo na para bagang asukal. Paano hatian? Ay, 50-50! Diyos ko, temes, timbangan. Do you regret not ever having a relationship with your dad? Ay, ito kanina, to be honest, na nagaanap ako ng picture ng tatay ko, na stress ako na wala akong makitang picture. Lungkot. May picture na maayos, wala kami.
At what point pa did you ever hope that he would be proud dahil you were in the same industry already? Yung nagiging successful na ako, o doon may mga tao naman na sinasabi sa akin na ang tatay mo proud na proud sa'yo. Ay, sa makisabi po, salamat. O, sarap sana na nandun siya to celebrate, you know, manonood ng mga shows ko, premiere night ng mga pelikulang kasama ko. Di ba? Ang sarap sana, but hindi niya ako binigyan ng pagkakataon. Kahit di mo verbally nasabi sa kanya that I forgive you or okay na tayo. Dinasal ko, kinausap ko siya nung nandun ako. Ano mang pinagdaanan ni Sweet, ginamit niya itong inspirasyon para muling bumangon at magsumikap. At ngayong 2013, pinagdiriwang niya ang 20th anniversary niya sa showbiz. Hindi biro. Lima lang ang lamang sa akin ni Regine. 10 lang si Gary. Si Madam Aurie lang medyo malaki ang lamang. At 48 years yata, tsaka si Kuya Germs. A gay comedian to actually last in the business 20 for 20 years. Big thing yun, ano? Parang wow, na proud ako sa sarili ko. Kaya mag-show ako sa Music Museum sa June 15, sabay Segway. Having been through what you have been through, ano yung natutunan mo? Napakatatag ko palang tao. Buhay pa rin ako sa nangyari sa akin, sa pamilya ko. Dito pa rin ako, nakukuha ko pang umiti, magpaganda. Diba? Thank you so much. Thank you.